Kamusta mga ka-DIYers? Ako nga pala ulit si Von, ang inyong friendly DIYer, and welcome back to my channel. At ngayon ay mag-unbox tayo ng isa na namang item na pang DIY. So, tong item na to, nabili ko na naman siya sa Lazada at shoutout ulit sa Buildmate. At as usual, safely delivered ang item at dumating siya earlier than estimated time frame. So mga ka-DIYers, dalawang item ang in-order ko sa Lazada. Isang router from Lotus at isang router beat set from Mailtank. Separate ko sila in-order. Kasi mas mura kapag separate yung order compare sa bundle na nakita ko sa Lazada. Doon tayo sa makakatipid tayo. So, tingnan naman natin laman ng box. So, manual, standard sa lahat ng mga power tools at ang kanyang carbon brush. Ito naman ang kanyang mga wrenches. Dalawa sila. Ginagamit sa pagtanggal at pagkabit ng mga router bits. At meron pa siyang kasama sa plastic. Isa-isay natin ito mamaya. So, grabe yung pagkakabalat na itong mga items na kasama dito sa box ng router set na to. At believe ako sa Lotus kasi talagang sinigurado nilang secure ang bawat parts ng router nakasama sa box. Ito na guys, yung router trimmer nakasama sa box. Ito talaga syempre yung in-order natin. Matibay siya, handy naman sa kamay. So, ito na talaga yung pinaka-piece na in-order natin. Gamit to sa pang-trim ng mga edges ng kahoy. Hindi pa ako nakagamit ng router pero gusto ko siyang i-try. And one reason why na binili ko siya over sa Inco kasi mas higher wattage which means more power. Punta naman tayo sa specs ng item. So, 550 watts siya. Blade router brake, quick change system, 1/4 yung bits na pwede niya i-accommodate, tapos 3,800 RPM, safety switch, tapos pwede siyang hardwood, softwood, tsaka parquet. Pag-usapan naman natin ang gamit ng hand router. Ang hand router ay isa sa pinaka-versatile na tool na magagamit mo sa woodworking. Hindi lang ito pang bevel ng edges, pwede rin itong makagawa ng iba't ibang profile sa edges ng kahoy. Pwede rin itong gamitin pang cut, pang trim, at bilang thickness planer. Para ma-level mo yung height, width, tsaka yung kapal ng kahoy mismo. Pwede rin itong gamitin sa kahoy, gaya ng hardwood at softwood. Pwede rin sa plastic, vinyl, PVC, fiberglass, at iba pang mga kagaya nito. At mostly sa ibang nakita kong video sa YouTube, pinangtitim ito ng edges ng laminates. Ito naman ang router beat set galing sa Mailtank, 6.35mm or 1/4 inch shank. 12 pieces siya. At ang kasama sa box set ay Cove Box Beat DI8 12.7, Cove Beat DI8 22, Angle 14 degrees DI8 12.7, Angle 45 degrees DI8 32, Bearing Flush DI8 12.7, Straight Bit DI8 16, Rounding Over DI8 22, Straight Bit DI8 12, Straight Bit DI8 6, Rounding Over DI8 28.6, Angle 90 degrees DI8 12.7, at Roman OG DI8 25. So, sa paglalagay ng beat, luluwagan mo lang to, tapos i-adjust mo siya paangat. Pwede, ito rin yung ginagamit sa pag-adjust ng lalim ng pagkakat using ng router bit. So, yung block na yun yung lagayan ng router bit. Tapos, kung ibabalik nyo na, hatakan nyo lang ito pababa, tapos i-lock nyo na lang ulit. So, ito nga pala ang on and off na switch ng ating Lotus router. So, dito sa taas, tapos dito sa sides, makikita nyo naman yung kanyang exhaust. Tapos, sa kanyang cable cord, itong pinaka nagustuhan ko sa kanya, hindi na kailangan ng adapter. Tsaka makapal din yung kable.
Ang model number nga pala nito ay LTPR550X 220 to 240 volts, 50 to 60 Hz, 550 watts, 35,000 RPM, no load speed, capacity is 6 mm. Ito naman ang kanyang warranty card talaga. User manual, mga wrenches na pinakita ko na kanina, carbon brushes, straight guide, collet na 6.35 mm. Ano nga ba ang purpose nito? Ang collet mga ka-DIYers ay ang naglalak sa ating router at router bit. Ito yung naghihigpit sa loob ng nut para hindi kumalas ang ating router bit habang ginagamit natin ito. Isiguraduhin nyo rin na mahigpit yung nut para hindi kumalas yung router at router bit. Make sure na may extension 5mm from your router bit sa router. Ito naman ang isang uri pa ng guide. Gamit naman ito sa mga router bit na walang bearing. Bali, ito yung magsisilbing bearing ng inyong router bit. So mga ka-DIYers, yun po lahat naman ng ating box ng Lotus 550 watts palm router. Sana nagustuhan nyo yung presentation ko for today. At don't forget to like, share, and subscribe sa aking Once DIYers channel. Hanggang sa muli, peace out at maraming salamat po.